Pakita niyo nga yung sabi ng permit niyo. Sandali nga, ito nga yung bata ko, tinatawagan ko, sila yung nakipag-usap. Nakikinig ka ba? O sige. Tinanong ko ngayon, bago ko kayo harapin, rigor. Nung kayo ay nagkabit dito at tinanggal, kumuha ka ng permit, then produce the permit. So pinapaproduce ko ngayon. Dahil ka meron sa inyo eh. Hindi ko nga sabi niyo, sir, binaypas niyo kami. Pumasok Bakit kayo ko wala kayo sa alam. nalpas? Bakit this is a private subdivision? Yes, sir. Bakit this is a private subdivision? Yes, sir. Private nga po. Alam mo naman po palang private, sir. Oh, so bakit Hindi kayo pinapayagan na. Sir, kung hindi kayo namin dito pinagbabawala. Ano ano namin, pakita niyo po yung permit niyo. Dali na, bawal po lang yan. Ano ka ba sa Flores? Ano ba talo? Ano ba utak meron na? Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.